Kainan na. Palit ka ng shirt mo. Anak mo. Ito na talaga ako. Hindi na ako na. Nagsabi na kaya ito ka na. I want TV dog. I want TV dog. Ay, TV dog. Ano po, magandang hapon mga kaparing Jason. At yung kagigising lang namin tapos naligo. At pupunta na nga kami dun sa kila mama. Punta kami dun kila mama. At tumawag na sa amin. Tulog na tulog pala kami kanina. Pumunta na pala dito yung anak ko. At nakita kami na nandito na. Susurpresahan sana namin na pagpunta namin dito sa bahay. Kasi alam na nila. At nandun na raw yung mamamanikan kay Nini. Tumawag na si mama. At punta na kami. Ayan, let's go. Ayan, dito na kami sa papunta sa bahay. Si Ami. May tugtugan no. May tugtugan. May tao. Ayan, feeding na. First bite. 60 kilos. Dito sila. Yo. Ano? 60 kilos sa bilo ng 5 Oh. Kainan na. Oh, dami tao. Mamamanikan pa lang yan, oh. Higado. Nauri ka kulong. Higado kalderita. Kausad sa na. Dito rin yung mga kapatid ni Papa. Kana patay sa namon ni. Ano nyo alam mo? Nabasag ako ko sa sabihan sa hilid dito sa Karibok. Talaga. Nagisong ako sa manok sa dilalawgon ko. Kain na, tama na sa Marites. Dawa kami ano to. Isinang sa kami nag-agis. Wala pa, talog. Wala pa. Kainan na. Palit ka ng shirt mo. Anak mo. Ito na talaga ako. Noong oras na may pinabotan. Hello. Di ba para kayo taga-mabit-mabit ka? Mga dikin talaga. Ito baby, oh. Papa, oh. Ano mo? Dahil suno pa kasad ko. Ulaan sa loob. Taglalaan ko siya po siya. Ito ah, baby, oh. Saan mo tago? Electric fan. Kaon na. Arin. Kung ko isa to sa labado. Sinampay ko na ako dati. Nagka-microphone na lang. Man, yung mga tanod. May microphone. Ang ganda to. Pwede ako nang rin. April 7. Kunti na lang maubos na. Ha? Ikaw na mag-vlog? Hello! Ay, salamat! Paguna ako, di na ako na. Nagsabi na kaya ito ka na. I want TV dog. I want TV dog. Ay, TV dog ni Tita. Okay? Ano? Gusto ko na yan ang baby dog. Update! Na-update ako. Amo man ng gadaan? Naalin man ng gad? Pag kayo na magamit. Ayun, bali dagdag ko lang to dun sa vlog nung pamamanikan kay Nini. At yun, daming tao na pumunta. At siyempre salamat sa family ni Jan na mga pumunta dun. At yun, bilib ako dun sa pamamanikan pa nga lang ay nagkatay na ng baboy. Ilang kilo tayo, no? Mga 60 kilos daw. Nagkatay ka agad ng baboy. Tapos din na namin abutan ni Ami.
Hindi na namin abutan yung pinakang usapan. Nagtanong na lang ako kay Papa kung ano yung pinagkausapan. At yung kasal ay sa April. April 8 yung kasal ni Nini. Sa susunod na taon. Ngayon na 2027. Yan. At siyempre sa mga kapatid ni Papa na pumunta, thank you. At sa mga bisita. Kasi ano na, nasa edad naman na si Nini na. Nasa 28 lang. 28 na si Nini. Kumbaga, di pa naman sila nagmamadali na ano. Ang tawag nito. Hindi magmam. Basta yun. At kumbaga dun muna daw si Nini sa bahay. Hindi pa naman siya kukunin. Kumbaga namanikan lang kasi ilang years na rin silang nagsasama. Hindi sila nagsasama. Ilang years Pumupunta? Oo. mag-boyfriend, girlfriend. Oo. 9 years na. Daming tao. Hindi kasi ko nakapag-vlog ng masyado noon. At kasi siyempre may mga bisita rin doon. Hinarap ko rin yung mga bisita ng pamilya ng lalaki. Kaya congrats sa inyong dalawa. Sana ingat kayo sa ingat kayo sa pagmumotor nyo pag nagkakanta. At may napundar na nga sila. Kaya sa pagkakanta, ipon-ipon nila. Napundar sila ng sasakyan. Kaso, minsan, di rin nila ginagamit. Kasi kung di natin alam yung labanan, kung mananalo, tulad nung yung sa Pulanggi, magkano yung nagastos? 1.8. Tapos, wala mo lang consolation. Ganun talaga yung labanan, hindi naman lahat panalo. May talo rin. Pero nung nakarang araw, nung naging kami sa Maynila, nanalo siya. Saan sila dumali no? Yung bago yung Sorsogon? Libmanan, 15,000. Sorsogon, 10K. At nandito pa yung dito pa yung hiniram ko sa kanya. Na di ko ginagastos. Kasi pinagpaplanuhan ko ng gusto. Balak ko nga itong paragdagan sa kanya. Pero ano naman yun, pinapatago niya sa akin talaga dati nga yung pera niya pinatago para daw di niya magastos. Ito pa yung pera na piniram ni Nini. Hindi ko pa ginagastos siya. Nandito. Kasi nakalaan ko doon sa motor talagang bibilin ko. Nasabi ko nga pag hindi pa, babalik ko to kaagad sa kanya. Nandito pa, nakatago yung pera. Magpayar ka na lang tayo. Baby ngayon. Tampas tayo. Tawag ang motor. Ay, linggo pala sarado. Basta yun! At hanggang dito na lang muna yung vlog. Gumawa lang ako ng vlog kasi para, yun nga, maiksi kasi yung maiksi yung video na vlog nun. Nagdagan ko na lang para may pang-upload kasi cut off na. At last day na ngayon, cut off. Siyempre maraming salamat sa mga viewers natin. Sana viewers na patuloy na sumusuporta. Yung pasalamat ako sa suporta nyo. At ngayon cut off na. At makakasahod tayo. Noong nakarang buwan, noong 25 wala akong sinahod. Ngayong papasok na 25, makakasahod na ako. Umabot yung ating dollar. At sa mga nagpakulay, nung nagla-live kami, malaking tulong po yun. Nung nasa Maynila kami na walang pa-upload, yun po yung yun yung dahilan kung bakit umabot yung dollar ko ngayong buwan. At tapos nagdagdagan pa nung pagbalik ko na sa Pubay Project. Ayun, thank you. Salamat sa suporta. Kasi dahil sa inyo, nasa sa inyo yung dahilan kung bakit kami kumikita sa YouTube, sa panonood nyo. Kaya thank you. Ayan, bye-bye, love you all. At ingat kayo palagi. Lalo sa mga sponsors po. Maraming salamat sa inyo. At bukas Lunes, balik kami dun sa Pabaya Project. Sabado, Linggo kasi, ngayon Linggo, di muna kayo pumasok.
pahinga daw sabi nila. Tapos Sabado. At pinta kasi dun sa bato. Kaya hindi rin pumasok sila. Ako dito lang muna sa bahay. Pahinga talaga. At naging puyat sa init ng panahon. Init talaga. Kung kailan pa umaga na saka ako nakakatulog. Tapos magpapasok pa. Grabe talaga yung init ang panahon ngayon. Ayan, bye-bye, love you all.